Dalawa lang. Tapos, isang buko ate. Ito tawag? Ito po. Bukayo. Bukayo. Sige, Rog, hanap. Ito na. Good morning. Ay, dyan, Rogo. Hello.
Thank you, Ma'am Okay, Claire. thank you rin po. Good afternoon po. Ay, kuha na lang kayo Gusto po dyan. biyahe sa'yo po. Okay lang. Bukas kuha kayo ng mga daganda na yun, no? Ang Okay, dami po. ng ulo mo dyan. Thank you po. Kuha na lang kayo. You are the owners po. Nice to meet you po. Hello. Thank you po. Thank you po. Oh, sana maganda po nung dito. Tagal-tagal po, lak to eh.
Meron. Pandesal po. 2 pesos ang isa. Mahirap. Good morning, Kapitan. Gusto ko ng chicken. Alaga. Whee! O, ayan na. Masaya na kayo. Mga manok. Kawai! Did pa ako ng networking at inaalon ako. Ay, inaalon na ako. Tingnan sa alon. Inaagos na po. Ayan na! Wait nga! Nagsaw na dito. Kasi gilid lang talaga. Kaya ito gilid lang eh. Super lakas, promise. I mean, di ba super? Kaya pa naman pigilan, pero pag wala kang control or, you know, hindi ka ready, dadala. May bato lang po dito, ayan. Saan lang ako nakakapit, mga beshi. Ayan, ang lakas oh. Bingo! Bingo! Sige! Napagtan ko muna
Tinanong ako nasan ka. Kanina kasi nakaano. Tulala eh. Nagulat eh. Hi, Bingo. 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 Hi. Stay there. Maagos, baby. Success. Kaya nga eh. Hi. Tara swim. Yes. Ow. Hello po, ako po si Joshua or known as Uazap rin po. And tulad po nila Ma'am Iris at Sir Ian, meron din po akong YouTube channel, Uazap po, UAZAP. And it's mostly about sasakyan po, review, DIY, detailing and whatnot. Then paminsan-minsan may car camping videos din po kami and adventures and off-road. Hopefully mag-enjoy din po kayo sa mga video namin. Kala Ma'am Iris, Iris Ara. So yun, sana ma-enjoy nyo po yung mga content namin. Thank you!
Bye! Bye-bye. Thank you, ingat! Sige po.